blessed morning to everyone! Welcome to our Sunday worship service. Lahat po ng masaya, say aloud, Amen! Praise the Lord! Nais ko muna pong batiin, una po sa lahat, ang ating mahal na pastor, Pastor Provi Cadelinia. Palakpakan natin mga kapatid. Amen. Also to our patriarch, Pastor June. Ayan, sa ating mga pastors, preachers, members, at sa lahat ng mga bisita natin, good morning po sa ating lahat. Tayo po'y tumayo and let us praise the Lord and sing our first song, My Savior's Love. Praise the Lord. Let us start from the first verse, sing. I stand amazed in the presence of Jesus the Nazarene, and wonder how He could love me, a sinner condemned on me. How marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. On the second verse, for me it was in the garden, He prayed that my will not run. He had no tears for His own grief, but sweat drops of blood for mine. Of course now. How marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. That's our verse. He took my sins and my sorrows. He made them His very own. He bore the burden to Calvary and suffered and died alone. Of course now. How marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. On the last verse now. When with the ransom in glory, His face I shall see. Still be my joy through the ages, to sing of His love for me. How marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. Praise the Lord. Let us sing our second song, Wonderful Grace of Jesus. Let us start from the first verse, sing. Wonderful grace of Jesus, greater than all my sin. How shall my tongue describe it? Where shall its praise begin? Taking away my burden, setting my spirit free, for the wonderful grace of Jesus.
song, Send the Light. On the first verse, there's a hope comes springing water. Let's remain standing, let's grab our Bibles, and let us have our Bible reading and opening prayer. Pastor Prupi. Good morning, HBBC family. Alayan tayo digiti Bible tayo kakabsat, lugiben tayo iti Book of John. John chapter 15, verses 1 to 8. John chapter 15, verses 1 to 8. Masarakan iti 5 Bibles tayo kakabsat, iti page 1210. 1210. Dati amin ang kakabsat. Verse 1, the Bible says, Siyak ti pudno apuon ti ubas, ket ni amak ti agtaltalon. Isu amin na sangak adi agbunga, ikaten nanto, ket amin dagiti sangang agbunga, isu ti dalusan na tapno mangited kuma, ti adu abunga. Da kayo nadalus kayon gapu iti sao, ngayon sao kada kayo. Agnaet kayo kanyak, ket siyak kada kayo. Kas ti sanga saan na mabalinan ti agbunga nga isu, malaksid no agnaed iti ubas. Kastamet nga di kayo mabalinan, malaksid no agnaed kayo kanyak. Siyak ti ubas, da kayo dagiti sangsanga. Ti agnaed kanyak, ket siyak kenkwana, daytoy ti agbunga ti adu. Tano awan na ket awan ti mabalinyo nga aramiden. No agdatao asaan nga agnaed kanyak, may beleng to itirwar akas iti sanga. Ket magangon to, ket urnungen danto, ket ni beleng iti apuy,
ket mapuuran to. Nuag na ed kayo kanyak, ket dagiti sasaok ag na edda kada kayo, dawaten yu ti anyaman akayat yu, ket maaramid to kada kayo. Verse 8, daytoy ti pakaidayawan ni Amak, nga agbunga kayo ti adu, ket agbalin kayo kuma nga adalak. Amen. Si tatalerte nakatagder kakabsat, intayo iti panagkararag. Bendito a Diyos, amami nga nailangitan, iruknoy mi ken kaama, itinapalaos a panagyaman mi. Kadaytoy pribilehyo, gundaway Apo Diyos, nga inted mo, tapnon kasmay sa nga pamilya, at tuy kami Apo Diyos, nga may mesa, iti panangidaydayaw, ken panangitan dudo, itinadaeg, nga nagan mo. Agyaman kami, kadaytoy saom nga ing kami binasa, may sa nga kinapud no Apo Diyos nga masapul nga pagbiyagan mi kas an anak mo. Sika iti puon ti ubas ket da kami dagiti sangsanga. Ket awan ti anyaman nga mabalin mi nga maaramidan no di kami Apo agtalinaed ken ka. Haan nga agbalin nga nabunga, haan nga agbalin nga nabalaygi. Dagiti nga bibiyag mi no may sina kami Apo Diyos ken ka iso nga pangaasim ta imulam deto nga kinapudno. Kadigiti bibiyag puso ken panunot mi, ket babaan iti parabor mo, pagbiyagan mi kumadaytoy iti inaldaw. Yaman kami Apo iti senior pastor mi, yaman kami Apo iti biyag puso ken ragsak nga ipapaay na ken kakas panagserbina. Kararag mi Apo iti wisdom nga iten mo ken kuana, kas panangiburay na, panangisuro na kada kami, kadagiti sa bendisyonam kadi. Ti amin na paset, dayto nga serbisyo mi, kadagiti amin nga kakabsat, joining us today, both online and on-site Apo. Please speak in a very personal and in a very special way. Amin digito'y kararag dawat pagyaman mi, itinagan ni Apo mi Jesus. Amen. Amen. Let's remain standing. Let us sing one song, Marvelous Grace of Jesus. Amen. Let us sing the first and the last verse on the first now. Marvelous grace of our loving Lord, grace that exceeds our sin and our guilt. Grace, grace, God's grace, grace that will pardon and cleanse within. Grace, grace, God's grace, grace that is greater than all my sin. Okay, before we sing the second verse, good morning to one and all. Masaya ba kayo ngayong umaga? What a blessing to be in the house of worship. Amen? Okay, why don't we go around and shake hands one with another and let us sing, There's a Welcome Here. Walang babalik sa upuan na wala siyang nakamayan na 50 na tao. Okay? Everybody, there's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome Here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome. Amen. There's a Christian welcome. One more time. Here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. Amen.
amen. Go back to your seats. Huwag muna tayong umaupo. Let's sing the second stanza on Marvelous Grace as the kids come for their special number now. Sin and despair like the sea waves call, threaten the soul with infinite loss. Grace greater untold points to the refuge, the mind. Go everybody now. Grace, grace, God's grace, grace that will pardon and cleanse within. Grace, grace, amen. God's grace that is greater than all our sin. Be seated, please. On our own, we easily stumble. But when God fills us with His power, He strengthens our hearts, guides our steps, and enables us to live for Him. Let this be the desire of our hearts today, that His Spirit empowers us to stand strong in faith. Nobody knows how weak I am better than you. Nobody sees all of my needs
Amen. Praise the Lord. Once again, let us all stand. Let us sing He's All I Need. Ready on the first verse, sing. Here's all I need when I Just need someone to talk to. He's always there to hear my prayer each time I call Him. All I need, He supplies my thirsty soul. He satisfies, He's the Lord of all, and He is all I need. On the course now. He comforts me when I'm weary. He sets every pain, fills my deepest longing. Time and time again is my soul's inspiration, my heart's consolation is my everything, and He is all I need. On the last verse, say, He's all I need. I need not turn to any other, for He's a friend who's closer than any brother. On this friend I can rely to be my strength, as I was find is the Lord of all, and He is all I need. Ready on the course now. He comforts me when I'm weary. He sets every pain, fills my deepest longing. Time and time again is my soul's inspiration, my heart. Consolation is my everything, and He is all I need. Amen. Let's all please be seated and listen to the joint choir. The story of Jesus and His love never grows old. Every time it is shared, it brings fresh hope and light to those who hear. What a joy it is to proclaim this message again and again with gladness in our hearts. Let us welcome the joint choir as they sing, I Love to Tell the Story medley. Because I know it is true.
Amen. Praise the Lord. Lahat ng blessed, say aloud, Amen. Let's all stand. Let us sing that song, I love to tell the story. First and the last verse of the song. Amen. Let's start from the first. I love to tell the story of unseen things above. And Jesus and His glory. Of Jesus and His love. I love to tell the story because I know it's true. It satisfies my longings as nothing else can do. On the chorus. I love to tell the story till we might live in glory. To tell the old story of Jesus and His love. On the last verse. I love to tell a story for those who know Him best. Sing hungering and thirsting to hear it like the rest. And when it sings of glory, I sing a new song. Till we the old story that I have done for long. I love to tell the story till we are living in glory. To tell the old story of Jesus and His love. Let's all please be seated. The greatest joy we can hold is knowing that Jesus saves and keeps us. His love is the sweetest truth we can ever carry, a melody that gives peace and assurance deep within our hearts. Let us welcome the choral as they sing the sweetest song I know. Sweet
Amen. Praise the Lord. Once again, before we hear the message this morning, let us all stand. Let us sing Amazing Grace. Let's sing the first verse and the last verse of the song. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. Now. When we've been there 10,000 years, bright shining as the sun, we've no less days to sing God's praise than when we first began. Lord, thank you. We worship and praise you today, O God. Thou art not only our Creator, but our Redeemer and Savior, our Sustainer, our Provider, our Comforter. Today, our hearts are full. I know many of us, if not all of us, are physically tired. But it is never a hindrance, rather a reason for us to come all the more and even closer to you. Today, bless the preaching of your word. May it not only infuse comfort to us, but truths that will guide us day to day. Bless each and every one, our internet connection. In Jesus' name I pray. Amen. Be seated please. Binabati ko ang lahat ng ating mga kongregasyon, outreaches, at lahat ng ating mga kapatiran dito sa Pilipinas at sa ibang bansa. Una, binabati ko yung mga nasa Australia na kaninang maaga pa ay ginanap nila yung kanilang Sunday school or worship service. Yan. Palakpakan naman natin sila. Okay. At ganun din po sa ating mga brethren dyan sa Lawag. Good morning. Mamaya mag-acknowledge pa naman ako, no? Kaya hindi ko muna ma-acknowledge lahat. But we have our brethren in Claveria, Dingras, Lasam at Apari. Okay. Tugigaraw City. Yan. Good morning sa... Amen. Dami nyo kaagad. Naputol yung monitor ko. Naputol. Ayan, ang Tugigaraw City. Okay. Praise God for that. I'd like to update you with a wonderful news of yesterday's anniversary in our outreach in Lasam. Ang inyo pong pastor ay bumiyahe nung Huwebes ng noontime papunta sa Claveria. Sapagkat si Pastor Dennis po ay nagtipon siya, tinipon niya yung mga pastors and key people. We had about 40 of them who came. At nag-conduct tayo ng Pastors and Workers Enhancement Seminar. 5 pastors and 59 workers. Okay? So, umuwi sila na nakita nila kung ano yung mga dapat i-improve sa kanilang mga leadership at sa kanilang mga churches. Alam po nyo, dito sa HBBC, meron tayong 4 na napakahalagang aspeto na nagpapaganda ng ating ministry. Ang una dyan, mga kapatid, ay yung ating tinatawag na discipline and order. Pag pumasok ka dito, mahahalata mo na may disiplina dito sa simbahan.
Lalong-lalo na yung discipline of time. Kung serious tayo sa mga trabaho, mas serious pa tayo sa ating Panginoon. Kanina, I joined the vocalization of the choir. They were here at 5:30 a.m. 5:45, pinasarado na namin yung pintuan. At lahat ng mga late, may mga late na hindi nakarating sa kanilang rehearsal or vocalization, hindi po nakasama kanina dito sa General Choir. Bakit po natin ginagawa yan? Upang may instill sa atin na sa church na to, meron tayong sinusunod na disiplina para sa kapurihan ng ating Panginoon. Kaya pag late ka dito, talagang mahihiya ka sa Panginoon. Hindi ka namin ipinapahiya, pero dapat ma-realize mo, it's not right to be late with your appointment with God. Yan yung unang itinuro natin sa mga pastors na dapat meron po tayong disiplina at kaayusan. Hindi po lalago ang church na yung mga tao gagawin lang nila kung anong gusto nila. Kakanta kung feel nila. Papasok sa church kung kailan nila gusto. Hindi po tama yun. So, yung mga pastor talagang tulala. Ganun pala ang ginagawa ng HBBC. Matindi palang disiplina at kaayusan. Amen po ba? Obvious naman, di ba? Kayong mga bisita namin ngayon, ramdam nyo ba yung kaayusan dito sa loob? Di ba? Kinausap ko yung mga ushers kanina, 7:20, late yung iba. Sabi ko, mula ngayon, bago magsimulang service, may warm-up meeting kayo kay senior pastor, sa inyong senior pastor. Kasi kung usher ka, wala kang sense of discipline sa sarili mo, papaano mo i-impose sa ibang tao. If you want to lead people, lead yourself first. Kaya tayong mga magulang, gusto nating may disiplina ang mga anak natin, magsisimula po sa atin yan. Di ba? Yun pa lang, busog na po sila, mga kapatid. Opo, itong discipline and order na to. Pero may tatlo pa, hindi ko muna i-discuss kayo yan. Hindi naman preaching ngayon. Okay, at we enjoyed that evening, mga kapatid. And the following day, Friday, bumiyahe na po kami papunta sa Lasam, Cagayan. But I tried to call some of my colleagues in Bible College na ngayon ay pastor din, tatlo yan. Si Pastor Mar, Pastor Donald, saka Pastor Arsenio. Hindi nag-respond si Pastor Mar, pero yung dalawa nag-respond. Sabi ko, I'd like to drop by your church. Gustong makita yung mga kapilya nyo. Ayaw yata nilang makita natin. Sabi na, Pastor, mag-meet na lang tayo sa restaurant. Ayun, nag-meet kami sa restaurant. Dinala ko doon sa Eat All You Can. May Eat All You Can sa Pamplona, Cagayan. 12 na putahe. May igado, may dinaraan, may dinakdakan, may... Amoy tibisokol. Nakaramang kay tibisokulan? Yes. Rasa, yung malalaki na mga shrimp. May bulalo, 12 na putahe, mga kapatid. Habang nagkukwentuhan kami, may dalawang pastor na dumating from Apayao and from Pamplona. Fellowship kaming ganyan. At sabi nila, Pastor, nabalitaan namin yung ginagawa ng church nyo sa SMEC, Spiritual Moral Enrichment Class. Mula Badok hanggang Pagudpud, lahat ng mga high school at elementary. Nagkukonduct tayo ng moral values and leadership seminar sa mga estudyante. So gusto namin dito sa Apayao, saka dito sa Cagayan. Kaya sabi ko, actually, dala ko yung letter, dala ko yung report, yung lahat ng module. We were supposed to go to Tuguegarao. But wala kaming natanggap na confirmation because we had to book an appointment with the superintendent. Sabi nung isa, Pastor, huwag ka magalala. Kilala ko ang direktor. Kakausapin natin yan. So they are very excited to have the SMEC in Apayao and also in Cagayan. Kaya nakakatuwa na yung ating ministry, mga kapatid, ay nakakapaglingkod at nakakatulong sa mga churches sa ganong paraan. Oras po na nakuha ko ang permit from the superintendent, I will extend that opportunity of ministry to all of the pastors in Region 2.
I don't care which fellowship you come from. As long as you're a Baptist, this is for you. Sabi nung isa, kasi pastor, dito, may gumagawa ng ganyan. Sa Katoliko, may katekista. Yung iba naman, interdenominational. Baptist tayo, ang hirap makilahok doon sa mga interdenominational. Sabi ko, pastor, eto, purely atin to. Pang-Baptist ito. Excited po sila. Amen? Tapos, they requested na sana po mag-conduct daw si Pastor Provi ng conference ng lahat ng mga pastor dito sa downstream ng Cagayan region. That means from, anong tawag dito? Doon sa may Magapit hanggang Santa Praxedes, dito sa Apayao, including Kalinga. So marami po tayong mga pastors dyan, hindi lang sila maingay, hindi lang po sila nag-iingay, but we have many Baptist pastors there. I told them, pastor, itong church pa lang namin, sapat na sa akin to. Ayaw kong pansinin yan kasi that's a big responsibility. But if God wants us to be a blessing in that way, pray for us. We will put our resources and manpower. We will help you. So I'm thankful to the Lord na yung pong ating gawain. Marami po. You have no idea how many pastors and churches are watching our services online. Last week, meron pong pastor sa isang evangelical church. Hindi po siya Baptist. I think he comes from a Pentecostal church. And his ministry has 18 churches in Ilocos Sur. He wants me, matagal niya na po akong iniimbitahan, hindi lang matsambahan yung schedule. He wants me to preach on their church on December. Pastor, sabi ko, fully book ako ng December. Diba? Kaya kita nyo po, hindi lang Baptist ang mga humahanga at tumitingala sa ginagawa ng Panginoon at biyaya niya sa ating mga buhay. Amen po ba? Kaya tayong mga membro, kung hindi pa kayo matino, magpakatino na po kayo. Kung hindi pa kayo lumalago, lumago na kayo. Amen? Oo. Kita nyo naman. Sabi ko nga, alam mo, pastor, wala bang problema ang mga miyembro sa church? Sabi ko, marami. Pero mas maraming masunurin. Maraming matigas ang ulo, pero mas marami ang masunurin. There are problem members, but I have more members who are obedient and submissive. Kaya kung kabilang po kayo doon sa problem members, wag po kayong manatili doon. Hindi po nakakatuwa yung posisyon na yon. Lumipat na po kayo doon sa mga miyembro na masunurin at obedient, submissive sa pastor. Amen po ba? Then, from there, dumiretso na kami ng Lasam. And that was Friday. Okay, pagdating namin, hilong-hilo ako, sakit ang ulo. Pero sabi ko, lakad tayo. So we took a walk about 35 minutes. Praise God po, yung bagong mission house natin ng Lasam ay nakalocate na sa Centro 3. Dati, doon po tayo sa Barangay Alanay. No po, baryo ito. Alam nyo naman ang training ni Pastor Jun sa atin. Hindi bale, anya, na yung mga tao sa baryo mag-attend sa sentro. Mahirap imbitahan ang mga taga-sentro na mag-attend ng serbisyo sa baryo. So thank God, through Galamay family, and they are there today, instrument po sila para magkaroon tayo ng revive mission work sa Lasam. Kasama si Ma'am Lydia. But we already prayed, the Lord will give us. Nakakatawa po, may nakita silang bahay, ang may-ari, taga-Bacara. From Buyon. Ayan. Pakita mo nga sila. I think, baka nandyan siya ngayon. Okay? Ito yung bagong mission house po natin. Come on. Yung may Zoom ba sila? Ayan o. Oh. Ayun. Si Sister, ano ba yung pangalan mo, Sister? Mary Ann or Annalyn? Oo. Ayan. From Buyon po siya. Silang may-ari ng bahay. So, they opened that house. Now, we are renting that place. No? So, dyan po natin ginawa yung ating anniversary kahapon. We had a lot of visitors, punong-puno yung lugar, and praise God.
Ayan, yan yung ating anniversary. Okay. Oh, may mga pulis pa na dumating. Tuwa. Kahit napakainit sa loob, parang pugon. Amoy pugon. DJ pagi patuyuan iti tabako. Oo. Pero nirequest ko na ayusin natin yung ventilation kako. Lagyan natin ng, anong tawag doon? Exhaust fan. Oo. Tsaka doon sa bobeda niya, mababa kasi yung bobeda, oh. Lagyan natin nung cloth para kaslati agminatay, alam nyo yon, diba? O kaya kasal. Dede, lalagyan natin yan ng bobeda na temporary para mag-absorb ng init. Mainit talaga dyan. Naiinitan sila ngayon. Oo. Salamat sa Diyos. Sa mga kapatid, we have a couple. I was in Australia. Nung sinishare ko yan, lumapit sa akin. After, Pastor, kami na po ang magbayad ng unang renta doon. Afterwards, there's another couple that approached me. Pastor, we would like to help sa monthly rent. So, praise God. Ngayon, ang commitment ko sa kanila, kada Lunes ng gabi, magba-Bible study kami online. So all of those members and new believers will go to the mission house and we will conduct our online Bible study every Monday night. Oh, di ba? Ngayong September, kasama pa lang Apari ha, Lasam at Apari, join po yan. So hopefully ngayong September, kung maluwang-luwang ang schedule, kasi hectic ang schedule, bago tayo pumunta sa Europe, ay makabisita muna kami ng Lasam at Apari, perhaps even to Gigaraw, for 1 week. Isang linggo po yan. Amen? So, after po nung ating service, umuwi kami, dinaanan ko yung aking classmate na hindi nag-respond sa aking tawag. Pinuntahan po namin ang Muru Baptist Church. Sabi ko kay Vlade, dito ka namin ipapadala. Ay, grabe. Hindi ka na magpagtatangkang bumalik pa kahit kailan. Pakalayo. Looban. Kawawang-kawawa yung high A's, mga kapatid. Grabe. Pero narating namin, I'm not sure kung naipadala yung mga pictures, but I saw the church building and they are averaging 100 every Sunday. Igid ti baybay, except ubing kasi no iraman mo't ubing, amumot ti baybay yung kakabsat. Paktorya ti ubing. Diba, Anjimik? Amen? Oo. So, nakita ko yung gawain. May ano na sila, may wall, naka-hollow blocks, pero wala pang flooring. Oo, na bunbunan lang ti darat. Na-touch po tayo. Kaya gusto kong i-announce sa inyo na nagbigay po tayo ng 15,000 pesos sa kanya para simulan niya pong pagawa yung kanyang stage. May pastor na nagbigay ng help para mapagawa po yung kanilang wall. Ayan bagong-bago yung wall na yan. Opo, that is 10 by 20. Malaki, parang yung church natin sa Claveria. So habang nagsasalita, prayerful ako, sabi ko, Lord, i-announce ko sa church magbibigay kami ng 15,000 para sa kanyang stage. Kaya sabi ko, Pastor, classmate, unahin mo na yung stage mo na pagawa. Kahit hindi pa tapos itong buong kapilya mo, basta maayos ang stage, parang gawa na yung kapilya mo. So ayusin natin yan. Kaya praise God, tuwang-tuwa si Pastor Mar Paranaque. Ayan, classmate ko yan sa Bible School. Kaya, nakakatuwa na yung ating pong church ay hindi lang niya kayang i-self-sustain ang kanyang sarili, pero praise the Lord mga kapatid, kaya na din nating tumulong sa ibang mga churches. Amen po ba? Okay. Sino sa inyo ang may mga anak na elementary? Taas ang kamay. Lahat ng mga churches natin, kasali yan. Meron kayong anak na elementary. Okay. Kung meron kayong anak na elementary, meron po tayong ino-offer ngayon, libre ito, na Children's Saturday Class.
Ang ino-offer po dito ay magtuturo kami ng music at reading. Oh. Pre-tutorial. Kita nyo? Music and reading, mga kapatid. Ayan. Kaya tutulungan natin yung inyong mga anak. Kasi po, pag kumanta yan, hindi naman pwedeng kumanta na hindi nakakapagbasa. Kaya tuturuan natin ng reading at saka music. Sabadong umaga. Meron po tayong fill upan na form. Is the form available now? Okay? Available doon sa baba. Kumuha kayo mamaya at i-enroll nyo po, ha? Magsisimula na tayo ngayong Sabado. Baka meron pong adult na gustong magpa-tutor ng reading. Meron ba? Wala naman. Oh, salamat naman. Marunong lahat tayo magbasa. Okay. And that will be applied in all our churches. In Cagayan, in Lawag, the province. Yan po. So, thank God for this initiative. Hindi po madali. Yung mga magtuturo dyan, added po sa kanilang time management ito. But they are willing to do it for our ministry. Nakakatuwa. Amen po ba? So, mga kapatid, our church is a growing church. And praise God for that. But there's a reality. Meron pong isang realidad na gusto kong mapansin nyo. Not everyone is growing. Yung church natin, lumalago. Lumalaki. Umuunlad. Subalit, hindi lahat ng mga miyembro ay lumalago. Yung iba, left behind, nagpapaiwan. Di ba? Yung iba, they complain about the growth. Yung iba, sabing ganyan, ayaw ko na sa church natin, masyado ng malaki. Gusto ko yung church na napapansin ako. Alam nyo, when there are Christians who think like that, I give them the benefit of the doubt. Wala naman siguro silang masamang isip against about the church. Kaya lang, these are people who would like to have circle of friends. Mga kapatid, sa ganitong klaseng church, you do not need a circle of friends. You need to expand your relational friendship. Oh, yan ang dapat yung maintindihan. Okay? So, again, yung iba, naiwan na. Oh, yung iba, on time. Sila, hindi pa. Pero, darating din ang time. Sana, hindi after dumating ang Panginoon. Sana bago dumating ang Panginoon, on time na kayong mag-church. Yung iba, kita mo, sa church natin, 80% ng crowd na to, present na sa prayer meeting. Yung iba, wala pa rin. Kahit anong pukpuk sa pulpito, kahit anong emphasis ko dyan, they are left behind. Yung iba, they complain about the growth. Okay? Yung iba, distracted. Oh, nandyan naman pag linggo, pero Lunes hanggang Sabado, wala siyang commitment sa kanyang Christian life. Wala siyang commitment sa church. Parang sabi niya, pwede bang attender lang ako? O di i-retract natin yung membership mo. Huwag ka munang member, attender ka lang muna. Ngayon, pag ready ka na uli, o di sige, maging member ka uli. Gusto mo yon? Di pwede yon, di ba? Kasi Panginoon ang nagdagdag sa'yo eh. God added you to the church. So, ibig sabihin, ang dapat nating ayusin ngayon ay yung ating mga sarili. Kaya ngayong umaga, gusto ko kayong turuan how to thrive in a growing church. Yun. How to thrive in a growing church. Ang ibig pong sabihin ng thrive, lumago at umunlad. Now, pwede rin naman sana na ang preaching ko ngayon, how to thrive in a dying church. Hello? Anong gusto niyo pong church na kinabibilangan? Growing church or dying church? Mas madaling mag-grow
sa church na ang environment may paglago. Mas madali kang mahamon mag-prayer meeting kung nakikita mo ang karamihan nag-a-attend. Pero kung nasa dying church ka, 200 ang miyembro, prayer meeting, sa 10, parang hindi ka ma-encourage mag-prayer meeting, di ba? It is more difficult to thrive in a dying church. That's why, praise God, we are in a growing church. So let me help you how to thrive in a growing church. Okay? Ngayon, ang susi, mga kapatid, para ikaw ay lumago sa katulad ng HBBC Ministries na lumalago, napakatinding paglago. Ang susi ay hindi lamang po activity. May ginagawa. Tama yon, may activity. Ang susi po, maturity. Kaya ngayon, Pastor, akala ko ba tapos ka na? Walang katapusan ang pagtuturo ng maturity. So, ngayon po, tatalakayin ko sa inyo the marks of maturity. Okay? Marks of maturity. Alam niyo po, ang maturity, hindi po yan nasusukat sa panahon. Because you can be 30 years old, but your mentality is 13 years old. Pwedeng ikaw ay 50 years old sa iyong kaha o katawan, pero yung software na utak ay 15 years old pag mag-isip. Kaya maturity is not measured by time. Naunawaan po ninyo? But maturity is measured sa 3 na akin pong ibabahagi sa inyo ngayong umaga. The marks of maturity. Amen po ba? Okay. Number 1, ang una na marker pag nagmamature ka ay ito. You are rooted in the Word of God. Yan ang una. You are rooted in the Word of God. Ang kahoy po, ang nagdedetermina ng kanyang maturity ay hindi lang po yung laki ng kanyang trunk o stem, kundi yung kanyang ugat. Yes, because for a tree to grow higher, its root must grow deeper. So for us believers to grow in our Christian life, our roots must grow deeper. Ayaw po ng Panginoon na may kanyang mga anak at miyembro na wala po silang biblical foundation. Kasi po, ang sabi dito sa Ephesians 4:14, that we henceforth be no more children. Huwag daw tayong manatili sa kalagayang bata that is tossed to and fro and carried about with every wind of doctrine by the sleight of men and cunning craftiness whereby they lie in wait to deceive. Basahin ko sa Tagalog. Pakinggan nyo. Upang tayo'y wag nang maging bata pa. Pakisabi mo ka sa katabi mo, grow up. Yan. Sige na, wag kayong mahiya. Oo. Nag-toothbrush ba kayo? Huwag kayong mahiya. Sabihin mo sa katabi mo, grow up. Very good. Sabi rito, huwag na tayong maging bata pa na napapahapay dito't doon at dinadala sa magkabi-kabila ng lahat ng hangin ng aral. Okay? Sa pamamagitan ng mga daya ng mga tao, sa katusuhan ayon sa mga lalang ng kamalian. Now, listen to me. Ang gusto ng Panginoon, bawat isa sa atin, sa kaka-attend natin ng mga service, Linggo, Merkoles, may discipleship groups pa tayo, may mga fellowship groups pa tayo in the middle of the week. At wala tayong pagtitipon na walang preaching. Amen po ba? Ang nais ng Diyos, hindi ka lang magaling makinig.
Sa pakikinig mo, nagkakaroon ka dapat ng biblical foundation sa buhay mo. Nang lahat ng mga ginagawa mo, pag tinanong ka, bakit mo ginagawa yan? Ang isasagot mo, sabi ng Biblia. Kaya sa pag-a-attend nyo, unti-unti na ang ibinibigay at itinuturo namin sa inyo ay ang pundasyon ng salita ng Diyos. It is not what they say because that is tradition. Diba? Tignan nyo. Ang iba, bakit naman po kayo may atang, may alay sa patay, may pansit, may hinyebra, may malboro? Bakit po? Ano sagot ng mga matatanda? Sabi nila, ayun ang ginawa nila. Hello? Bakit po kayo nananalangin ng 9 na araw? Para saan po yan? Para daw yung kanyang kaluluwa nasa purgatorio, maahon at pumunta na sa langit. Sino pong saan po nanggaling yung paniniwala nyo? Sabi nila, it's not what they say because that is what? Tradition. Kaya pag ikaw ay tinanong, ba't mo ginagawa yan? Sabi nila, mali. Hello? Now, it is not what seemeth right to you. Hindi yung sa paningin mo maayos. Because that is opinion. Pag ikaw ba karpintero, naglagay ka ng hamba dahil may gagawin kang poste, gagamitin mo lang ba ang paningin mo to determine the rightness of that poste? Hindi, di ba? Sasabihin mo ba, sa tingin ko, nalintig. Kaya nga yung iba, measure twice, cut once. Bakit? Because you do not use your eyes to determine what is right. Kaya nga, minsan, dyan tayo nadadaya Ginagamit nyo ang mata nyo sa kakapanood ng social media. Anong laman ng utak mo ngayon? Sila. Anong tawag doon? Opinion. It's not what you think is right. Hindi yung sa tingin ko. Ang tawag doon, opinion. Dapat pagka tinanong ka, ba't mo ginagawa yan? Hindi yung, kasi tingin ko tama to Hindi ho ganun. Amen? Makita mo yung mga mayayaman, tingin ko sila yung mga nakaabot na sa buhay. Tingin mo lang yun. Suriin mo ang Biblia, makikita mo, empty ang buhay ng mga yan. Makita mo yung mga classmates mo, nag-post sa Facebook, ang sasaya. Sabi mo, tingin ko, sila na yung talagang masaya. Ako, Kristiyano, malungkot. Tingin mo lang yun. That's why it's not what you think. Because that is opinion. Number 3, it's not what you feel. Because that is emotion. Ba't mo ginawa yan? Kasi pakiramdam ko, ito yung tama Hindi po tayo magbabase sa pakiramdam. Sabi nila, follow your heart. Do you believe that? As far as the Bible, no. Because your heart may depekto. May sinful nature. You cannot trust your heart. You cannot rely. Kaya kayo, mga binata, dalaga, ba't siya? Tumibok yung puso ko Di ba? Hello. Ayan. Okay. So you made a decision based on your emotion. Next, it is not about the stress of life. Ba't mo ginawa yun? Stressed ako Bakit? Na-pressure ako. Ba't yun ang ginawa mo? Paano? Di ko kaya yung problema ko. It's not the problem because that is situation. Kaya mga kapatid, pagdating sa buhay, ang dapat pundasyon ng isip mo at plano at pasya ay hindi po tradisyon, hindi opinyon, hindi emosyon, hindi sitwasyon, dapat revelasyon. Pag sinabing revelasyon, hindi po yung
anong sinabi lang ng Diyos sa akin kagabi. Hindi po, kundi anong sabi ng Biblia. Because the Bible is the revelation of God to men. Mga kapatid, ulitin natin. Masarap yung punto na yon. Hindi po magbabase sa tradisyon o sa opinyon o emosyon o sa sitwasyon, kundi sa revelation. Kaya nagmamature ka kung hindi na po emotion ang pinakikinggan mo lang. Kung hindi ka na pinapadaya sa mga barkada mong sugarol, manginginom, bulakbol, kung hanggang ngayon napapabarkada ka pa, that's a sign of immaturity. Kasi pinapadala ka eh. Hindi mo alam na mali o kaya alam mong mali, sasama ka pa rin. Immaturity. So one of the signs and marks of maturity ay meron ka ng biblical foundation. Hindi ka shallow, kundi deeply rooted. Meaning to say, when you are asked, why do you do what you do? What's your answer? Sabi ng Biblia. Ba't kayo? Wala na yata kayong natirang pera sa inyong pamilya, binigay nyo na lang lahat. Anong sagot mo? Sabi kasi ni Pastor, mali. Dapat, sabi ng Biblia. Oh. Bakit kayo? Sobrang devoted kayo dyan sa church nyo. Wala ba kayong mga pamilya? Wala ba kayong mga trabaho? Hindi ba priority din yan? Bakit mo inuuna pa yung church mo kaysa yung pamilya mo o kaya yung trabaho mo? Sabi po ng Biblia, seek ye first the kingdom of God. Ano? Meron na po ba tayong ganong katwiran? Meron na po ba tayong ganong pag-iisip? Meron na po ba tayong ganong pag-iisip o kaya pundasyon sa ating buhay? The first mark of maturity is you are rooted in the Word of God. Number 2, the second mark of maturity is you value unity. You value unity. Pinapahalagahan mo na ang pagkakaisa. Ibig sabihin, hindi ka lang observer, hindi ka lang isa sa mga crowd, nakikiisa ka. That's what you call unity. Mga kapatid, makikita mo na nagmamature na yung Kristiyano pag nakikiisa na sa mga gawain. Ang sabi ng Ephesians chapter 4 verse number 3, endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace. Sa Tagalog, meron ba tayong Tagalog? Wala. Hindi ko na ilagay yung Tagalog. Next year ko na po ibigay yung Tagalog sa inyo. One of the clearest signs of spiritual maturity is when you fight for unity, not each other. Kung nag-aaway-aaway kayo, maliit na bagay, pinag-aawayan. Napaka-mature, di ba? Alam nyo, sa church, may mga pumapatay ng pagkakaisa. Gusto ko lang sabihin to para maging aware kayo. Ang una na nakakasira ng pagkakaisa ng katawan ni Kristo ay self-centeredness. Ang ibig sabihin ng self-centeredness, hindi po niya kayang ipagkaisa ang kanyang sarili o buhay doon sa pangkalahatan sapagkat ang iniisip niya ay sarili niya lamang. Ito po ay isang ugali na kultura kung tawagin kanya-kanya system. Di po ba? Yun, problema mo, may problema rin ako. Kaya, problema niya, anong tawag dito? Mind your own business, kudkud your own galis. Diba? Kung ganun po ang church natin, walang mangyayari. Walang global ministry na yan. Pero pag nakita mo yung mga men, nag-iisip, how can I help? Anong may tutulong ko dyan? Mga kapatid, if everything is about me, mine, and myself, you are showing immaturity. Kasi iniisip mo, me, mine, myself. Can I tell you something? The church does not exist
to make you happy. The church exists para i-honor ang Diyos. Doon tayo magkaisa. Hindi po nandito ang church para sa'yo, para maging masaya ka, para i-cater ang gusto mo. Hindi po. Nandito ang church para i-honor at purihin siya. Makiisa ka naman. Kaya kanina, itong mga ushers, tinawag ko sila. Sabi ko, ang gusto ko na makita ng ating Panginoon sa church natin, pag tayo nagsimula ng service, maramdaman mo na ang church may spirit of worship. Di ba? Siyempre, kung ang iniisip mo, nandito ka, problema mo lang, wala kang pakialam na dapat lahat tayo nagwo-worship. Pag nag-pray, nag-yes Lord ka. Pag nag-preach, nag-amen ka. Pag nagbukas ng Bible, magbasa ka. Pag giving, may parte ka. Wala kang ganon kasi iniisip mo, sarili mo lang. Nandito ako, pero sarili ko lang ang iniisip ko. Listen, we are here to worship and honor God. Kaya you must have the spirit of worship. Amen po. Okay. Agro nga ti church no kinayang kayat kakabsat. Walang mangyayari. Ayaw makiisa eh. Sana po, wala tayo dun sa grupo ng mga Kristiyanong ayaw makiisa. Sana po, kasama tayo doon sa mga grupo ng nakikiisa. At lalong wag kayong sumama sa mga grupo na pagdating sa pastor, pinagkakaisahan. Tatlo yan. Pinagkakaisahan ng pastor, nagkakaisa sa gawain, at hindi nakikiisa. One of these groups, that's where you belong. Kasi kung hindi ka naman nakikiisa, na wala ka namang laban kay pastor, ikaw yung grupong ayaw makiisa. Bakit ayaw mong makiisa? Self-centeredness. That is not a sign of maturity. When you thought you can now think for your own self, but you don't know how to cooperate, you are not maturing. In a growing church like this, alam niyo ang kailangan? Members na nakikiisa. Amen po ba? Pangalawa, na pwedeng sumira ng ating unity, gossip. Paborito to ng social media. Anong latest? Alam nyo, meron akong tip sa inyo. Piliin nyo, be selective with your circle of friends. If he can gossip to you, he can gossip about you. Kung kaya niyang magchismis sa'yo, kaya ka rin niyang chismisin sa iba. Pero dapat dito sa HBBC, walang gossiper. Kung may mga members tayo, ang pangalan Marites, pero dapat walang ugaling Marites. Nabubuo ang mga gossiper. Noon, mga kapatid, mahirap mong mahanap ang mga gossiper. Kasi nagtatago yan pag nag-uusap. Lalong mas mahirap ngayon kasi may group chat na sila. Naging social ang mga Marites ngayon. May group chat na. Select people who will not just come to you because they have the latest information. Alam niyo, sabi ng James chapter 3, verses 7 to 8, ay ganito po. For every kind of beasts and of birds and of serpents and of things in the sea is tamed. Alam niyo yung tamed? Pwede mong mapaamo and hath been tamed of mankind. Pero, anya, yun daw pong tongue can no man tame. It is unruly, evil, full of deadly poison. Kaya,
mga kapatid, dito sa HBBC, wala dapat ang gossipers. Pangatlo po na pwedeng makasira sa unity ng ating church, unforgiving spirit. Ayan. Hindi kayo pwede, hindi nyo kayang magtinginan. Kasi galit kayo sa isa't isa. Hindi mo siya kayang ngitian. Ngiting aso lang ang kaya mong gawin. Mga kapatid, unforgiveness breeds bitterness. Kahit nakangiti ka pa, kung meron kang hindi pa napapatawad na kapatiran, may dala kang bitterness. Ngayon, bitterness poisons relationship. Maliwanag yan sa Hebrews chapter 12. Lest a root of bitterness spring up upon you, thereby defile many. Ang sumisira sa relasyon ay itong bitterness. Ngayon, pag nasira ang relasyon, a poisoned relationship divide churches. Nakita nyo mga kapatid, yung sequence? Una, nasaktan ako sa'yo. Pangalawa, hindi kita kayang patawarin. Next, hindi tayo mag-shake hands. Pag dyan ka daraan, dito ako sa kabila. Buti nga pag nagkita kayo sa supermarket, maluwag ang supermarket, ito, isa lang. Maliit lang itong kapilya natin. Anong mangyayari ngayon? Ramdam ang hindi magandang relasyon. Kahit ano pa ang sabihin mong dahilan, isa lang ang ugat, hindi ka marunong magpatawad. Alam nyo ba na maraming tao, weakness niya yan, hindi marunong magpatawad. Oh, baka po sa inyo, baka may mga away-away dito. Hello? Meron ba sa inyo nag-away? O nagpasentro? Are you listening now? See that? Gusto kong sabihin sa iyo na ang pagpapatawad ay hindi po preference. Ibig sabihin, patatawarin ko kung gusto ko. Ay hindi. Kung Kristiyano ka, forgiveness is not a preference. Forgiveness is not a suggestion. Yung bang, kung gusto mong maging masaya ka, magpatawad ka. Hindi po siya suggestion. Forgiveness is a command. Kaya kung hindi ka nagpapatawad, dalawa ang kasalanan mo. Unforgiving ka na, disobedient ka pa. Ano pong nakalagay sa Ephesians 4:31-32? Let all bitterness, pambihira naman, inuna pa talaga, and wrath, and anger, and clamor, and evil speaking, be put away from you with all malice. Utos yan. Sabi ng Biblia, alisin nyo ang lahat ng puot, galit, at kapaitan sa inyong puso. Tanggalin ninyo. Pastor, ganito, nagkasala sa akin. Alam mo, sabi ng Bible pagdating sa forgiveness, ganito yan Sabi nga niyan, Panginoon, ilang beses ba naming patawarin yung kapatid na nagkasala sa amin? 7 times ba? Para doon sa nagtatanong, malaking bagay yung 7 times So siguro, ang ine-expect niya, sobra ka naman 7 times, kahit 3 lang. Pero sumagot ang Panginoon, kontra doon sa kanyang ine-expect. Sabi niya, anong 7 times? 70 times 7. So yung tao, sabi niya, di ko kaya maging Kristiyano. Kristiyano ka? Kaya mo bang ipamuhay ang Christian life mo? Kung gusto mong ipamuhay ang Christian life mo, anong gagawin mo? Forgive others. This is probably isa sa mga problema ng Pilipino. Kasi po, madamdamin ang Pilipino. Anong ugat ng pagiging madamdamin ng Pilipino?
yung mga pinapanood nating drama, ang corny-corny. Pero paborito mo yon, series pa. Saka mo dinagdagan ng mga K-drama at kung ano-ano dyan. Kaya naging masyado kang emotional. Konting bagay lang, ang laki sa'yo. Hindi ba? Mga kapatid, start today anew in your life. Mga kapatid, listen, do you realize that when you release that bitterness, when you set that person free from your bitterness, you are not setting him free. You are setting yourself free. Akala mo siguro, pag sinisimangutan mo yung tao, lalo siyang masasaktan, lalong sinasaktan mo ang sarili mo. Oh, tingnan nyo nga, kasi nakasimangot yung iba sa inyo eh. Hello? Oh, are you there? Tignan nyo nga yung mga katabi nyo kung kaya nyong tignan ng mata sa mata. Eyeball to eyeball. Okay nga. Mga kapatid, hello there? Oh, binuin mo yan. Unforgiving spirit. You see, listen, hindi lang po utos ang forgiveness. Ang forgiveness, mga kapatid, ay isang reasonable na bagay. Pinatawad ka ng Panginoon sa lahat ng kalokohan mo, kasalanan mo. Tapos ikaw, nasaktan ka ng iba, hindi ka marunong magpatawad. Pambihira ko. Parang katulad mo yung parabola sa Biblia na pinatawad ng mga utang. Sino po sa inyo ang gusto nun? Hello? Pinatawad ang lahat ng utang. Paglabas, alam mong ginawa? Hinanap niya yung mga nakautang sa kanya, kwinaluhan niya. Magbayad ka o hindi, papakulong kita. Nagalit nung nalaman nung taong nakautangan na. So, papira tong taong to. Pinatawad ko ang kanyang utang. Hindi marunong magpatawad ng utang sa iba. Ipabalik niyo yung lahat ng utang niyan at ipikulong niyo yung taong yan. Mga kapatid, forgiveness is not only a command. You have to do it because God has forgiven you as well. Masasabi mo lang na nagmamature ka na pag makasalubong mo yung taong nakasakit sa'yo ng damdamin, pero kaya mo siyang kamayan at ngitian pa, kumustahin at ipag-pray, palipitan pa, pagpletem nga agawid, sis. Pero kung nagkasalubong kayo, halatang halata, galit ka talaga, nasaktan ang loob mo talaga. Kumusta, brother? Kastoy lang. Halatang halata. Di ba? Kasi alam mo, ang taong bitter, gusto niyang ipakita na nasaktan siya. That's immaturity. Oh, mga kapatid, many struggle in forgiving others. Amen po ba? Bitterness defile. Alam yung defile? Ito yung, kumbaga, makasisira dahil meron siyang elementong dala na yung elementong ito sisira ng magandang pagsasama. Kaya alisin niyang unforgiveness at bitterness. Masamang elemento yan sa ating komunidad, sa ating church. Satan exploits unforgiveness to sow division. Kaya sabi ng Bible, we are not ignorant of the devil's devices. Ano po ang device ng diablo? Ayan, bitterness sa isa't isa. Meron po ba sa inyo rito, bitter sa akin dahil natatamaan ka sa preaching ko? Pasensya ka na, hindi ko alam na bitter ka sa akin. Pero patawarin mo na yung sarili mo. Amen po ba? Lalong-lalo na kung nag-preach ako dito. Alam nyo ba, ng church na to, ang ating disiplina, dapat tayo maaga. Kasi po, sa trabaho, hindi kayo nalilate. Tapos dito nalilate kayo. Wala naman kayong hiya sa Panginoon. Tapos eksakto simmangpot ka, Dumating kang ganon. Tuwa panat si Pastor Proby ng ganon. Ay naku, ewan ko lang mga kapatid. Talagang mapapahiya ka sa sarili mo. Magagalit ka, di ba?
Oh, pero yun ang ginawa mong dahilan para hindi ka na nag-grow. When unforgiveness reigns, unity is lost. Worship is hindered. The spirit is grieved. A mature Christian will say, I will not allow this person who hurt me to hinder and destroy our unity in the church. Alam mo, ang taong mapagpatawad po kasi, kung bakit siya mature, mas maluwang ang kanyang understanding. Luwangan po natin yung ating understanding. Hindi po yung galit ang palakihin, yung pangunawa ang dapat palakihin. You know, forgiveness does not ignore the sin. But you do not allow bitterness na sumira ng relasyon sa loob ng church. Amen po ba? Ayan. Unforgiving spirit. Number 3. Ano yung una na mark of maturity? Rooted in the Word of God. Number 2, you value unity. Number 3, you are active in ministry. Nagmamature ka if you are active in ministry. Tignan niyo po sa Ephesians 4:11-12. Sa Tagalog, ganito ang sinabi. At pinagkalooban niya ang mga iba ng mga maging apostol. At ang mga iba'y propeta. At ang mga iba'y ibanghelista. At ang iba'y pastor at mga guro. Sa ikasasakdal ng mga banal. Sa gawaing paglilingkod. Sa ikatitibay ng katawan ni Kristo. Ganito po ang sistema ng Panginoon sa atin bilang church. Si pastor daw ay gagawin kang sakdal. Alam niyo yung ibig sabihin ng sakdal? Perfect, equip. We will teach you. We will equip you. Parang, siyempre, mahirap mong gawin ang bagay pag hindi mo alam. Ganun yon. So we will teach you. Bakit? Inihahanda ka namin sa paglilingkod. Sapagkat pag ikaw ay naglingkod, nakakatulong kang palakasin ang katawan. Ganito po kasi ang concept ng ministry. Pakinig maigi. The biblical concept of ministry, mga kapatid, is this. Ministry is helping others grow. Yan ang ibig sabihin. So I am maturing. Pag ang isip ko, I will help others grow. Kung wala ka pa sa isip na tutulong ako, sino kayang pwede kong tulungang mag-grow dito? Wala, immature ka pa. Pero pag nagkaroon ka ng isip, I will now help others. Parang, for example, si Engineer Asidera, kagrupo niya itong si Brother, anong pangalan mo kapatid? Jonald. O, tumayo ka nga. Nakatayo ka na. Ayan. Kagrupo niya si Brother Jonald. May mga picture yata tayo. Can you retrieve some pictures? Ayan o. Habang kinukwento ko itong si Brother Jonald. Ilang taon ka na, Brother Jonald? 42. Pero mukhang 24. O, di ba? Ayan. Si Brother Jonald, foreman. Mahirap na tao. Foreman. Siya po ay foreman, nagkokontrata ng mga construction, ganyan-ganyan. Siyempre, may mga kasama siyang tao, karpintero, sa construction. Etong si engineer, pagka nag-fellowship silang grupo, laging kinukwento ni engineer. Alam nyo, pag kami sa construction, kada Lunes, nagba-Bible study ako doon sa aking mga kasama. Sinishare ko yung gospel, yung mga pinipreach ni pastor, ang gaganda. Binabahagi ko yan sa mga kasama ko sa trabaho. Challenge niya ngayon si Brother Jonald. Ngayon, ito namang si Brother Jonald, di ba? Tinanggap niya yung hamon. Kaya, 3 beses na po. May picture na ba tayong ma-retrieve kayo dyan? Wala. Wala, no? 3 beses na po si Brother Jonald na nag-conduct ng Bible study niya
doon sa kanyang construction. Anong tawag doon? Nag-mature. Kasi hindi na lang po siya tumatanggap ng magandang hamon, kundi ginagawa niya na rin sa iba. Hindi lang siya tinulungang mag-grow, he is now helping others grow. Alam nyo, dito sa church, babalik tayo dun sa una, pwede namang sarili mo lang ang iniisip mo eh. But that is a sign of immaturity. But if you would like to be a growing Christian now, you begin to think, who can I help to grow? Because that's what ministry is like. Educated ka, wala ka namang tinuturuan. Di ba? Hindi ka matured, informed ka lang, pero hindi ka pa matured. Maliwanag sa Biblia, Hebrews chapter 5, ye ought to be teachers. Ibig sabihin, hindi ka lang dapat tagapakinig, dapat tagapagturo ka na rin. Now, let me point this thing out. Ang iba kasi, akala ninyo, ministry is only for the few. Not few. Tugaw. Few. Kakala ninyo, ministry is for the few, meaning, pang ilang tao lang. Can I tell you something? Ministry is for all members. Hindi ka nag-i-involve sa ministry dahil kailangan, kundi nang gagaling sa isang mindset, parte ako ng katawan. May dapat akong trabahong gawin because I'm a part of the body. Ministry is not just for the few. It's for every believer. Believer ka? Member ka? Para sa'yo ang ministry. At ikaw ay para sa ministry. Kaya kita pinapangaralan, kaya kita tinuturuan upang gawin kang sakdal. Para sa ano? Para gawin mo ang ministry. Ngayon, sa kabila ng pagtuturo ko sa iyo, hindi mo pa rin ginagawa ang ministry. That is a sign of immaturity. Merong pumipigil sa inyo na maling kaisipan. Malamang ang kaisipan, akala ko kasi ang ministry para lang sa kanila lang. Akala ko hindi para sa akin. Para sa atin lahat. Amen? Because you are now moving from a spectator to a servant. Ano pa? Ministry is filling a need. Ang ministry po, meron kang pupunuan na pangangailangan. Nagmamature ka pagka naisip mo yung pangangailangan ng church. At sinabi mo sa sarili mo, gusto ko makatulong dun. I would like to help. I would like to help. Mga kapatid, isipin nyo, kung 200 miyembro, walang pakialam, hindi lang po tayo magkakaroon ng apathy dito sa church. Walang mangyayari sa church natin. Alam yung apathy? Walang pakialam. Andyan lang. Tapos ang Kristiyanong walang pakialam, kung minsan, matigas ang ulo. Kasi pag sinabi mo, dito ka, dito ang gusto ko eh. Alam mo kung bakit? Kung gusto niya, wala kasi siyang picture of the ministry. Parang ikaw ay magulang, sabi mo sa anak mo, gawin mo to. Sabi niya, gusto ko itong gawin to eh. Hindi niya iniisip yung pamilya. Kaya mga kapatid, let us mature. Wag mong antayin na bigyan ka ng title na deacon o bigyan ka ng title na usher. Pag may nakita ka ng dumi dyan sa baba, pulutin mo na. Ang Kristiyano pag nagmamature, hindi siya nagmamadaling umuwi. Hindi yung closing prayer, nandun pa lang sa, Panginoon, salamat sa mensaheng ito. Nandun na sa sasakyan. Ibig sabihin, kapatid, wala kang pakialam sa church kung anong nangyayari at anong ginagawa.
Pumunta ka lang na para kang bisita, bumisita ka lang at umalis. Wala kang sense of obligation. Wala kang sense of responsibility na, teka, membro ako rito. Dapat may tutulong ako ha. Hindi eh. Panginoon, salamat po sa mensahe. Andun na sa sasakyan. Pag amen ko, nandun na sa tindahan. Mabilis pa sa 4:00. Pero pag alam mo, pag nagmamature ka, teka, wag mo na akong umuwi. Kakaiso na, linggo lang ako nakakahiya pa sa Panginoon. Ako na yung late na dumating. Una pa akong umuwi. Anong klaseng Christian life to? Nakakahiya. Di ba? Late ka na dumating, ikaw pang unang lumabas. Wow ka talaga. Hello? Pero isip mo, pambira, late na nga ako dumating. Kahit naman sanang late naman akong umuwi. Tulungan ko yung mga aser. I-fix yung upuan, pulutin yung mga kalat, yung mga laman ng trash bin, repetit di dyan, talian ko na yan at ilagay doon sa pinaglalagyan nila para pag Lunes, general cleaning, itatapon na lang sa basura. Tignan ko nga sa CR kung malinis na. Hindi ba mga kapatid? Pag uwi mo, nakailaw pa yun, Hindi yung umuwi ka, hindi mo alam, may naglilinis pala after service. Paano? Hindi pa tapos ang prayer, nakalabas ka na. Paano mo malalaman? Kasi immature. Wala kang concern pa eh. Wala pa sa'yo yun eh. Hindi pa umakyat sa isip mo yung ganong kaisipan. Bakit? Pinipigilan ka ng self-centeredness. Masakit na salita yon. Pero pag inamin mo, naku, it will release you. Amen po ba? Ministry is blessing others for the good of the church. So nakita niyo po, pagka tinulungan mo, natulungan yung tao, lalakas ang buong church. So look at the effect. Una, nagkaroon ako ng sense of responsibility. Next, I begin to help you. Now you become strong. What happens to the whole church? We all become strong. Di ba mga kapatid? Ay ang mga bisita natin, mga new believers, naku, madaling mag-grow yan kung may pumapansin yan dyan lagi. Hindi. Matagal kang miyembro. Again, it goes back to that mind. Ano bang meron sa isip mo? Ba't ayaw mong pansinin ang ministry? Ayaw mong tumulong? Ayaw mong tignan? Diba? Wala. Self-centeredness yun eh. Pero pag sinabi mo, teka, biran, tamaan ako sa preaching ni pastor. Tama yun eh. Bago ako umuwi, kamayan ko nga yung mga bisita. Yung mga bisita nga, pakitaas nga ng kamay. Tumayo nga yung mga bisita namin. Tumayo. Yung mga bisita, sa mga churches, tumayo kayo. Tumayo. Ayan sa Dingras, may bisita sila Ayan Ayan. Tignan nyo na yung mga mukha nila. Amen? Thank you very much. Puntahan nyo yan mamaya, kamayan ninyo. Thank you for coming, Thank you for coming, Thank you for coming. Sir, taga saan ka? Brad, taga saan ka? Sis, taga saan ka? Ministry is blessing others for the good of the church. Amen po ba? Hebrews 10:24, anong sabi? At tayo'y mangagtinginan. Mangagtinginan. Anong sabi na magtinginan? Magtinginan tayo. Sige, magtinginan tayo. Sige, tingnan mo yung katabi mo. Magtinginan. Hindi lang po magtinginan ito na literal, kundi tignan mo ang pangangailangan ng isa't isa. Tayo'y magtinginan upang tayo'y mga udyok. Anong sabihin ng mga udyok? I-encourage sa pag-iibigan at mabubuting gawa. Ano yung mabubuting gawa? Gawain ng Kristiyano. Encourage mo siya na gawin niya yung gawain ng Kristiyano. Brad, taga saan ka? Taga dito, Brad. Anong ginagawa mo pag prayer meeting, Brad? Wala. Gusto mo sunduin kita sa Miyerkules? Anong ginagawa mo? Ine-encourage mo siya sa gawain ng Kristiyano. Kung ganitong magpipreach ako, tatamaan ka, tapos parang tatawanan mo lang. Wow, pinupundi mo ang Holy Spirit sa buhay mo, kapatid. Masyadong puno ka ng sarili. Mga kapatid, let us humble ourselves today. And this may be a soft-spoken preaching, but it's the Word of God. We are a growing church. My prayer, all of us will grow. No one left behind. Amen. Ulitin ko po.
Gusto kong i-inform kayong lahat na hindi pa nag-a-attend ng prayer meeting. 80% ng crowd dito nag-a-attend na. Ikaw na lang hindi. Totoo yan. Sa Batak, 80% na nandito, pumupunta sa Batak. Ikaw na lang ang hindi. Huwag kang magpapaiwan. Ngayon, kung patitigasin mo ang puso mo, siyempre, ganito, ganyan. Mga kapatid naman, ikaw yung Kristiyano, ikaw yung miyembrong asset sa church. Ikaw yung talagang, pag pinag-pray ng pastor, Lord, itong kapatid na to, apaka-supportive. Ayaw mag-attend ng prayer meeting. Ayaw mag-attend ng... Kahit anong pukpuk ko sa pulpito, Panginoon, tingin-tingin lang sa akin yan. Hindi ko alam kung galit na nga eh. Kakaulit ko ng announcement, Panginoon. Pero, Lord, nakakatawa yung membrong yun. May ganun? Wala, mga kapatid. So again, this is a church with a global ministry. Let us all grow together. What is the key? It's not only activity. It's maturity. Panginoon, marami pong salamat sa aming lesson ngayong umaga. Salamat, Lord. Hindi natatapos-tapos itong series namin ng maturity mula pa nung July. Pero salamat, Lord. Kailangan po namin ito. Panginoon, sana maintindihan ng bawat isa that the most important institution to you in this world is the church. Ito po ang agent mo to transform the world for Christ. Ang church po ang iyong headquarter, Panginoon. Kaya kami po ang inyong mga tao. Help us to realize that this life on earth is only temporary. All the government made by men are only made by men. And all of this too will pass. Pero kami po bilang church will continue, Panginoon. Kaya tulungan po ninyo kami na pahalagahan ang church, na maging involved sa ministry, na magkaroon po kami ng puso na makatulong sa inyong mga gawain, Panginoong Diyos. Maliwanag po ang mga verses na binasa. I pray that you continue to bless our ministry. Looking forward, Lord, magsistart na po kami sa Italy, sa Portugal. Maraming salamat, Lord. In Christ's name we pray. Everyone says, eto ha, pag ganitong oras, ang iba sa inyo ay lumalabas. Bakit po kayo lumalabas? At bakit po kayo pinapahintulutang lumabas pag ganitong pagkakataon? Hindi po upang kumain, kundi para umihi lang at uminom ng tubig. Kaya kung nagbaon po kayo ng pagkain, mamaya nyo po kainin yan, ha? That is our order and discipline. Mabisinak, di ka kumanamigat, sakbay ka nga imay. Hello, kakabsat. Kaya mamaya, pagkatapos ng buong service natin, pwede nyo nang kainin yung baon nyo. Pwede na kayong kumain, bumili sa mga stores. Go! May mga magpaparking pa dyan ng mga buko, fishball. Ano ba yung mga nagpaparking dyan? Dapat yung mga nagpaparking dyan, pinagbabayad ko na eh. Wala na ba sila? Ay, wala na. Ang pira. Di ba? Pero mga kapatid, we did not come here para magmerienda. Ito tayo para magsamba sa Panginoon. Amen po ba? So, sana po, pag sinabi ko, let's sing together, tatayo yan. Unti-unti, lalabas tayo dyan, di ba? Oo. Iihi lang po, iihi. Lalong-lalo po yung mga may problema sa kidney. Naintindihan namin kayo. Kung ihi kayo ng hihi, yung mga diabetic, ihi ng ihi yan. Ilagay nyo yung mga diabetic sa likod. Para malapit lang sila doon sa CR. Amen ba? Sinong diabetic na nasa harap ngayon? Ayan. Okay lang ba sa inyo nasa harapan? Tignan mo, diabetic nasa harapan, okay lang daw. Tira. Amen? I'm so glad. Alam nyo, nakikita nyo, nararamdaman nyo siguro, unti-unti, may nangyayaring maganda sa church natin. Mas nagiging maayos na tayo. Pag kumanta, ang lakas-lakas, yung mga nag-i-amen, buhay na buhay. Di ba? Kahit hindi na iintindihan niya, nag-i-amen yan. Mga kapatid, listen, you have no idea kung ilang mga pastors at mga churches nakatingin sa atin at ang laman ng isip, sana magaya ko yun. Sana ganun yung mga miyembro. Hindi ko po sinasabi ito para ipagyabang.
Just for you to know, hindi po ordinary ang training na aming isinasanay sa inyo. Ito po hindi lang basta training, tamang paglilingkod at tamang pagsamba. Amen po. Okay, so I think Pasukin Claveria, you can go ahead. Meron na rin silang magiging service doon. We'll continue with the service. Pat, come and lead us in singing. Tumayo po tayong lahat. Amen. Thank you so much, Pastor. Let us sing that song, Jesus Use Me. Amen. Let's start from the first song. Dear Lord, I'll be a witness if you... The second verse. It's the lily of the valley, the bright and morning star. It's the fairest of 10,000 to my soul. It's the beautiful rose of Sharon. It's all the world to me. The best of all is my coming King. Jesus, use me, O Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. Even though it's humble, Lord, help my will to crumble. Though thou must be great, For you, last word. I'll stand for thee, dear Jesus. No death may come my way. I'll stand hostile to the fallen King. Amen. If it be thy will, Lord, to go across the sea, Lord, help me to be willing to say yes. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. Even though it's humble, Lord, help my will to crumble. Though that cost me great, I'll work for you. Let's sing the song, Born to Win. Born to Win. Sing everybody. Born in the world of sin, hopelessly lost and no peace within, searching for love in the world of sin, the way I could be. Then the Savior came my way. He turned my darkness into day, and on that day I was born again. Praise His name, I was born to win. Sing now. Born to win, hallelujah, I was born to win. I'll never give up, never give up, never give in. No matter what Satan throws my way, I'll still go on in Jesus' name. Through His love and mercy that knows no end, praise His name. Second verse now. Since I began to run this race, many the trials I have to face. Mountains so high, valleys so low, and rivers so wide. There's no need to worry. There's no need to worry, no need to fret. Things may look bad when it's over yet. God will go with me until the end.
to me. Hallelujah was born to me. I'll never give up, never give up, never give in. No matter what Satan throws my way, I still go on in Jesus' name. Through His love and mercy, no end. Praise His name, I was born to win. All of God's people say, thank you. Be seated, please. So far, we now have almost 400 members who committed the 100 peso each commitment para sa ating CSC. Katik target tayo kakabsat, 500. At 100, that is 50,000 a month. Times 10 months is 500,000. Daytoy ket para ka DJ CSC, Church Strengthening Conference. Amuyo ba? Hangkupay in remind ka dagita pastor, isudat mangibagbagagan niya akon pastor. Tun CSC, tugot kut membrok, tugot kut key person. Very excited. Okay? Kat deta 500,000, dakkel kakabsat nga mang-cover ka DJ masapol, ka DJ food tayo. So if you have not yet made your commitment, I need you to make that commitment. You can message our financial secretaries so that itbagam kadakwada numanot commitment mo. Like for example, Pastor, maliit yung 100, kahit 500, good. Kasi 5 nga tao tinugawam. Imbes nga may saka lang, 5. Just like others. May nag-message sa akin, Pastor, 100 di commitment tayo ng 500, ti ikarik ti apo every month. Talaga lang deta kakabsat. Amen? Manumot lang deta 100 pesos a month, 25 pesos a week lang deta kakabsat. No estudyante ka, 5 pesos a day lang DJ i-separate mo. Amen? Okay. Kat itape lang, ipag-pray man kakabsat, ti goal tayo, kada iti next nga anniversary tayo next year, no hanggang next year following, ket coaster van. Ayan. Coaster. Amoy coaster? Kala detay lugan digiti munisipyo. Oo. Kasi idi Lunes nagbiyahe kam nga napan nag-necrological service kini former Mayor Celia Layus. Kadwak digiti koral. Upat nga lugang kami. Ngam no coaster van may sabagkatan. Nang runa kada kayo nga makiluglugan iti malem ti Domingo. Diyo kayat nga coaster van ti pagluganan nyo? O, di ba? Sang kabagkatan? 37 ti launan na kakabsat. 50 no standing position. Biro mo yan, bagkatan na. O, deti pa nag-mission trip ko, kunak apo, I'd like to bring 40 people in 1 week. Papantay di Apari, tay di Lasam, Gonzaga, Tugigaraw, 40 people. Kapatid. So, let's pray for that. Okay? Praise God. Digito ismek classes tayo itang alawas. Into no umay ng alawas, rather, ijay Marcos National High School, kan ijay Batak National High School. This coming Sunday, amuyo, dati kat maamakak nga ag-announce no awanak ti Domingo. Kasi, adanto man, di kita na umay makigimongan. Ay, awan ni Pastor ita, ag-live stream aklat. Ang kunada, immaturity. Ngam, tatang kakabsat, dakkel ti kumpiyansa di puso kon. Nga uray, i-announce ko nga awanak ton Sunday, adda kay tulata. Dakkel deta. So, this coming Sunday, ako po ay magsasalita sa isang church sa Candon. Anniversary nila sa umaga at fellowship ng mga pastors and churches. Ita, southern part ti Ilocos Sur, this coming Sunday. Okay. Gusto ko ring batiin ang mga birthday celebrant natin. Last August 21, Chriselle De Leon and Karen Villanueva.
Last Friday, ni Sister Virgie Lagadon. Are you here? Virgie Lagadon. Oo. Napansamat nagdaklis. Adaka to sister. Oy, by the way thank you. Daga yung Hosana daklis. Talagang mairanranod kamlata ka digijay maalala yung ikan. Tuwak der daman digijay Hosana daklis group. Tuwak der kay man. Amigo, agkakabsat. Oh, makita yo. Oh. Ayan. Agkakapu daw. Amen. At mamin ano da nga iwayat tadaklis dati agmalem pasaray dua mamintlo. Ket thank God. Agpaspasuulan kam ti blessing nga ikan ijay. Not only for us, but also for our Bible student. Agumuma kami iti DJ nga ikan ti kala tilapia. Ano tawag DJ? Angrat. Agat ang ratak pa ikat din o daduman kakabsat. Nalangsi. Sabi ko minsan, uy, no daman matiliwan nyo nga digitay puraw nga pusit. Amoy di puraw nga pusit. Dito may sa pusit, ang seg nga pusit. Amoy di jay? Well, DJ matil-tiliw da, puraw apusit. Nagngina kakabsat. Ang ko ibagbagan kat bagagbabawi da. Nagngina. Dagay nga mahilig ti puraw nga pusit. Nagngina, di ba? 550, hindi na ibagak mo ito. 450, 550 sa nga kilo, anjibik. Sabi ko, no adda maalayo, idiretso yun to yun bayadak ta, si damit duwalawas, kunak ininutan. Agad, umay daipan, nagado nga pusit kakabsat. Di na mo pabayada ng. Thank you. God bless you. You may be seated. Okay. So, no awan si Dayo, maki-communicate kayo, kay makipagguyo daklis, agyawid kayo ti tumpo nga ikan. Oo. Amen? Uray tila may yawid yung kakabsat, kada kita'y lanot, kada seaweeds nga kwa. Ayan o. Agipunong kayo ka, di ba? No nakipagguyod, adabingay na. Ayun. So, no awan pangal daw yaw, kat mapandagdaklis no bigat, kay makipagguyod. Urehan kayo mo pero sa dagal, igaman nyo dyan, tali. Guyod! Kunwari, okay, guyod. Di ka magpuwer-puwersa. Tuno pa nagibunungan, sikat umuna nga mapanmangalat tumpok kay ikan sa jay. Diba? Katuwa. Praise God for that. May God bless you more for that. Okay? Maganda po. Ang aking preaching ngayon ay building wealth God's way. Kanina pang church, ngayon pang Kristiyano, pang personal. Building wealth. Teka, di pa pala ako magpipreach. Meron pa, sorry. Okay, I'd like to welcome today Brother Jonas de la Cruz from Lawag. Brad, tumayo ka. Jonas de la Cruz, ayan. Si Brother Jonas po ay instructor sa MMSU. At nakatatlong linggo kan, Brad, di ba tak? Well, first time na dito sanctuary ita. At makita Brad, ti ministry tayo. Let's partner together. He is also one of the advisors in the NSTP. Pero ijay siya civil engineering. Okay? Praise God for that. Next, Mrs. Elenita Gregorio. Mrs. Elenita Gregorio, nasan siya? Okay. From Manila. Ayun. So Tagalog po kayo. Siyempre naman. Miss Fria Pascua from Cabarwan. Fria. Moving dito yan. Ayun. Ma'am Marjeline Abando. Amen. From Pipias. In-invite ni Sister Richelle. Okay. Aliyah Dadis. Second time. Ikaw yung student leader na isa? Yes. Ayan. Student leader yan sa Cadarata National High School. Victoria Magaway. Ma'am Victoria, second time. Amen. Ma'am, Tarsiana Lakar. Okay. Taga-Pipias ni Gitoy. Agbyag ti taga-Pipias.
Ito'y taga-PPS, isudat na unang tiba ka na na. Tala ka dita. Pagkatoy na. Ano? Taga-PPS. Okay. At salamat sa Panginoon, ito po ay mga hindi bago sa atin, pero pamilya, especially Tito Henry Kakal, nung young people, dito yan sa ating church. I'd like Tito Henry Kakal and family to stand from the Kingdom of Saudi Arabia. Ayan. Welcome home. Ayan. Si Brother Jay, kapatid mo, no? Kapatid. Ayan, si Brother Jay. Saka Saudi Arabia ka rin? Dito. Dapat tuloy-tuloy ka na, Kuya Jay, ha? Yan. Ayan, yung katabi mo, kilalanin mo yan, si Brother Jonald. Alaman mo mon. Thank you for coming, Brother Kunamon. Data. Okay, very good. Okay. Praise God for that. All right, tumayo tayong lahat. By the way, welcome ko yung mga brethren natin abroad from California, Castillo Couple. All right. From Canada, Brother Rodin, Sister Raquel, Nanay Marlene. From Maui, Tita Annalie. Ayan, oh. Grabe. Tuloy-tuloy na yan. Si Tita Minda of Hawaii, Tita Puring from Pure Gold. Okay. Sa Las Vegas, Brother Daryl and Sister Joanne, I'm glad. Okay yung oras nyo ngayon. Si Faye, saan ka Faye? Thailand? Are you in Thailand? Thailand. Si Brother Giovanni and Sister Bernadette of Singapore. Hong Kong, ayan, mga Tres Marias. Okay. And Sir Peter Calixto of San Francisco. Ma'am Marites and Brother Angelo. Okay, at sa inyong lahat. Let's all stand together and welcome. Kada kita Zoom, agpayapay kayo nukwa, at may flash net arupa yun. Okay. Welcome to the family, everybody. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love. And may we always be to you what God would have us be. A family always there. Be strong and to lead. Go around, come on. May we learn to love each other more in each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be. A family always there to be strong. Ayan, Apari. Hello, Apari. Praise God. To be strong and to lean on. Tokigaraw, good morning. To be strong and to lean on. Be seated. I'm so glad meron tayong mga kasama sa Apari ngayon. Di ko na acknowledge kanina, but can I see the Apari? Yon, good morning, Apari. Okay, praise God for that. Dingras as well, and lahat kayo dyan. Okay, let's sing that song, Try Me, Prove Me, before we give our tithes and offerings. Everyone stand together, please. Amen. Let's start from the first verse. Say, bring me all the tithes and dues for house, all your money, talents, time and love. Consecrate them all upon the altar. What is Savior from all seeks me? Trust me, try me, prove me, save the Lord of hosts and sing. Give a blessing, unmeasured
karakter yu ay nakapsat. Tultuloy da ko Diyos nga pagyamanan ganito dayaw iti nga bigat. Agyaman kami abot ti panakarik nami ti presyam. Ganiti umuna nga paset ti serbisyo mi agyaman kami launay. Uray na iti kanta, wapo, nga nainchon ni kariti puso gan panunot mi. Hasta butin na iti saom nga nagami. Katala wapo, gundaway, tap nalikasta, idaydayaw ta ka, kapo apo iti panangyag mi, iti saksagot ken nagdaton mi. Sakbay wapo nga iyag mi na gitoy. Pangasim ka di sukimatam sagtungal mesa ka na kami. Tapno ti kasta wapo awan ti lapod nga dumanon na gitoy. Ang nabanglo sa yamusom iti sang awanam. Kat apo iyag mi na gitoy. Tapno ti kasta apo ipakita mi. Iti palagyamam mi ken ka. Han nga tapno ti kasta i-bless na kami. No ti kaputin bless na kami o Diyos. Agyaman kami iti palangilasad mo kata kami na iti ngalawas. Urepe iti salun at sagtungal mesa ka na kami. Ngarod ama, iyag mi na gitoy. Akas pagyaman, kin pag dayaw mikit ka. Mendisyon sa tunggal mesa ka na kami. Tultuloy na kami nga iwanan. Kat apo ti saom. Gabi pa yung mga ganit dahil nga migat. Tultuloy yung mendisyonan. Kangrunan na ti Senior Pastor mi. Iti wisdom nga ipaim nga wala. Gyaman kami nga rod. Kumit mi nga na ito. Ipabanti na ano po, Jesus. Amen.
Amen! Praise the Lord! Tumayo po tayong lahat. Let us sing the song, Great is Thy Faithfulness. Let us sing the first verse and the last verse of the song as the joint choir comes. Amen? On the first verse. Great is Thy faithfulness, O God, my Father. There is no shadow of turning with Thee. Thou changest not, Thy compassions they fail not. As Thou hast been the chorus. Great is Thy faithfulness. Great is Thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, Thy hand provided. Great is Thy faithfulness, on the last verse. Pardon for sin, wisdom endureth. Thy omnipresence cheereth to bound. Strength for today, bright hope for tomorrow. Blessings all mine with 10,000 beside. Great is Thy faithfulness. Great is Thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, Thy hand provided. Great is Thy faithfulness, Lord, unto me. Amen. Let's all please be seated. Every believer longs to live a life that brings glory to God. May our thoughts, our words, and our actions be a constant offering of worship, a living testimony that declares His greatness at all times. Lord, make my life an alleluia. A song of praise to You, which
Coral for that wonderful song. Make my life a hallelujah. I'm so excited to share with you. Dating nga mensahe ti Apo, I taught this 2 times, hanggang nalpas. And I'd like to start it with you today. The title of my lesson is Building Wealth God's Way. Who among of you would like to have wealth? Taas ang kamay. Who among of you would like to do it God's way? I want your undivided attention. 15 minutes sak lang ag-preach. So I want you to follow, listen very carefully, at bibilisan ko po na i-discuss ito. Let's turn our Bibles to Proverbs chapter 3, 9 to 10. In fact, you don't have to turn it this time. Nandiyan naman sa screen. So I just want you to listen and pay attention to this word. Proverbs 3, 9 to 10. Congratulations to Nicole. Ano tayo in-exam mo, basang? MedTech, palakpakan natin. Ayan. Okay. Professional na siyang MedTech. So para tudok. Para alat tara. Alright. Listen. Honor the Lord with thy substance. Kaadwan nga focus ti tao, di jay la substance. Awan jay Lord. So awan makita nga action da to honor. That's the problem. Kasi nakadating nga Kristiyano, ti focus tayo hanga substance. Ti focus tayo the Lord. So anyaman nga substance ka itud na, our action is always honor. So for me to teach you biblical wealth, I will not teach you about substance. I'll teach you about the Lord. Nawatan niyo kabsat? And then it says, with the first fruits of all thine increase. Again, ti focus ti kaadwan nga tao, jay increase. Uy, ngimatot sweldok. Uy, dumakalan iti kitak. Uy, umabutan di 6 digits. Milyon akon. People only focus on substance and increase, not the Lord. Today, I'll teach you how to build wealth God's way. Because your focus ought not to be substance or the increase. It should be the Lord. So that whatever substance and increase God will give. And I would like to highlight that. God gives the power to get wealth. I believe that. The Bible says, God gives the power to get wealth. He commands the blessing. So, for us, the issue is not the substance. It's not the increase. Our issue is the Lord. And because we are focused on the Lord, what we do with our substance and increase, we honor the Lord. I cannot preach this to the unsaved people. Kasi ang pangarap lang nila substance, ang pangarap lang nila increase. I cannot preach this to them. But I can preach this to you. Because our goal is to honor the Lord with our substance and to give the first fruits of all our increase. Now, if your finances are not built on God's word, you are building in a financial sandcastle. Kas ka na nagpatakder ka kabsat iti balay-balay, di igit ti baybay, umay ti daluyon, mapukaw. That's what happens with you. The Bible is not silent about wealth. Kung natin siguro kat, why pastor will talk about wealth? Is it not nga no kwarta ti pagsasaritaan, it's carnality? Money is not carnality. It's the love of money that is carnality. And it will not be right for me as a pastor to not teach you the biblical principles on stewarding money. Because if you do not learn biblical principles, you will get it on Facebook. You'll get it on YouTube. You'll get it on social media. Or you'll do it your traditional way. So, the Bible is not silent about wealth. Actually,
Actually, wag niyo pong paghihiwalayin yung wealth and word of God. Mas mag-igi na yung wealth mo, ang pag-handle is based on the principles of the word of God. Do not separate finances from faith. Kasi mas maganda ng pag-handle mo ng finances is built on your faith. Now, let us not separate it. And I would like for you to realize that when it comes to wealth and prosperity, the measurement is not accumulation. Amoy accumulation? DJ, maurnong mo. No, it's not how much you accumulate. Kasi when we talk about building wealth, ang iniisip natin lagi, how much will I accumulate in my lifetime? Building wealth, accumulation. No. Biblical building of wealth is alignment with God's will. So your concern is not how much will I accumulate. Your concern is what are the principles of God I will align myself. When you begin to align yourself with the will of God, di prinsipyo, i-align mo't bagim, wealth follows. So, let me say that again. When we talk about building wealth, automatically in your mind, how much will I accumulate in 10 years or in 20 years? It could be part, yes, but that's not the focal point of building wealth God's way. It is not accumulation, but aligning yourself. Meaning, hanapin mo ang prinsipyo sa Biblia, sundin mo, and you will be surprised how wealth is being properly stewarded and managed. Because you are not focusing on the substance, you are seeking the principle. That is the essence of Matthew 6:33. But seek ye first the kingdom of God. The kingdom has a king. And that's Jesus Christ. So ang hari natin sa buhay, siya, hindi pera. So hindi pera ang una mong hanapin, siya. Ikaw ambisyoso, pera, kinalimutan mo siya. You're building wealth, but not God's way. So if you want to build wealth God's way, hanapin mo siya. Now, the verse did not stop, seek ye first the kingdom of God. It said, and His righteousness. What is righteousness? What is righteousness? Where is righteousness built upon? Righteousness, kinalintek. It is built upon what is right, what is just, what is lawful. Right, just, lawful. In other words, tisapulem kakabsat, principles of God. When you begin to learn the principles of God and apply it in your life, wealth will take care of itself. All these things shall be added unto you. So if the world is telling you, chase success, go for profit, look for all the opportunities, we know, teka, maingay ka masyado, don't tempt me, don't distract me, unahin ko ang Panginoon, hanapin ko siya. Aalamin ko ang kanyang legalidad, ang kanyang justisya, ang kanyang katwiran, ang kanyang prinsipyo at katuruan. Aaralin ko yan. That's how to build wealth God's way. So today, there are 10 biblical principles I can share with you on how you can build wealth God's way. The first principle is this. Learn that the first principle is purpose before profit. Unahin mo na liwanagin sa sarili mo bago ka magsimula ng negosyo, bago ka sumampa sa karera ng professional or career life, bago ka makatanggap ng unang cheque mo, before the profit, klaruhin mo ano ang purpose ko. Because when you lack purpose, profit becomes your idol and God.
But when you have purpose, God remains to be your God and your profit becomes a tool to glorify God. Diyan nadadali ang maraming Kristiyano. Hindi dahil may opportunity, sinunggaban mo, hanapin mo muna siya. Purpose. Bago profit. Naunawaan po ninyo? Siyempre, Pastor, naghirap ako, 4 years akong nag-college, nag-masters pa ako, naghirap ako mag-review, nag-board ako, ngayon nakapasok ako ng trabaho. O kaya naman, Pastor, matagal kong pinag-ipunan to, ngayon may capital ako, magne-negosyo ako. Siyempre, natural, magne-negosyo ka. Anong isipin mo? Profit. May purpose pa ba yan? Kung unsaved ka, kasi wala kang Diyos. Ang Diyos mo, pera. Kaya ang tao na walang Diyos, kundi Diyos niya ang pera, walang purpose. Profit lang sa Kanya. If we want to build wealth God's way, unahin mong klaruhin ang purpose sa buhay mo. Because I want you to realize this, at the end of your life, when you are 60 or 65, you will measure your life not based on your accumulation, but how you fulfilled your purpose. Hanan to damagan ti apo numanot inurnong mo. Ti damagan nanto nangusaram dagiti inted ko. That is how a believer thinks. That yun po yung umiikot lagi sa utak ng isang totoong anak ng Diyos. Iniisip niya ang nagdadrive sa kanya lagi, purpose. At anong purpose? The kingdom of God. Amen po ba? When that happens, pag mayroon ka ng ganong klaro sa puso mo, money will no longer become your throne. You look at Facebook, yung mga nagbablog-blog, trono nila yung pera nila eh. Yabang nila yon, buhay nila yon, kaligayahan nila yon, achievement nila yon. Bakit? Wala naman Diyos yun eh. Yun ba yung taong mananagot sa Diyos someday? Hindi nga pupunta ng langit yun eh. Pero de los buenos. Pupunta pa ng langit yun? Kasi kung pupunta ng langit no, yun, iisipin niya, teka, itong mga perang ito gamitin ko para sa Panginoon. Purpose. Young people, working people, I know, the day-to-day grind is never easy. But it becomes joyful when you are driven by a purpose and not by greed. Naragragsak ka nga mapanagubra o rin narigat, iti aginal daw. No ti driving force mo, hanga kinaagom ti pirak. No diket gapo di jay panang dayaw mo iti apo. Purpose before profit. Number 2. The second principle is, number 2, is steward money faithfully. Steward money faithfully. Yung foundational verse natin ng number 1 is Matthew 6:33. Okay? Ang foundational verse natin dito sa principle number 2 is Psalms 24:1. Now, listen, before we read the verse, look at this way. Pwede naman na ang paikutin mong mindset, mindset ng mayaman. Correct? May utak mayaman. Kasi yan ang tinuturo ng mundo. If you want to be rich, think like a rich man. That's what the world says. Pwede naman yan ang paikutin mo, correct? Pero ang gusto ng Biblia, ang paikutin mong utak sa'yo, paandarin mong sistema, hindi utak mayaman, utak steward. Malaki ang pinagkaiba. Ang mundo kasi walang Diyos. Kaya yun yung kanilang mga pushing factor, driving force nila sa buhay. Kung gusto mong maging mayaman, dapat utak mayaman ka. Well, in some ways, I give them the benefit of the doubt. May mga certain principles siguro they want to point out. Maybe it's not the point I'm trying to make right now. But let me just point this thing out. If you want to build wealth God's way, wag utak mayaman. Utak steward ka dapat. Ilan sa inyo dito, utak steward? Bakit utak steward? Kasi maliwanag ang Psalms 24:1. Ang sabi ng Psalms 24:1, the earth is the Lord's. Meron ka bang pag-aari sa sarili mo?
Ang totoong kayamanan actually, the earth, alam nyo ang totoong kayamanan, hindi pera. Ito, usap ng kayamanan sa lupa ha. Ang totoong kayamanan, hindi pera. Ano kanyo? Ginto, silver, oil, lahat ng mga natural resources. Yan ang totoong yaman. Kasi ang pera fluctuating. Kaya nung sinabi ng Bible, the earth is the Lord's, the true wealth in this life is the earth. Hello? Oh, bumili ka ng lupa. Ibenta mo after 5 years. The earth is the Lord's. Totoo, pangalan mo. Pero ano dapat utak mo? Pangalan ko to, pero pinagkatiwala lang ng Diyos. Yan ang building wealth God's way, kapatid. Oh, bangka namin to. Ha? Ano, dito pagguyo? Daklis mi deto eh. Ngam impatalek lang ti Apo. Deto'y nga, edukasyon, nagrigatak nga inacquire iti upat nga tawen, ngam impatalek lang iti Apo. Utak, steward ang paandarin mo, kapatid. Bakit? The earth is the Lord and the fullness thereof. The world and they that dwell therein. That is why, kapatid, wealth is not ownership. It's stewardship. No adda kinabakdang mon, hamoy bagbaga nga, adot kukwa kon. Hanga adot kukwa, ado ti impatalek ti Apo kanya. Malaking pinagkaiba yon. Iba ang direksyon noong adot kukwa kon, kadijay adot impatalek ti Apo. Sa balit direksyon jay utak mayaman, kadijay utak steward. Remember, our topic is building wealth God's way. Hindi tayo lumalabas doon. Doon lang tayo naka-stick. And I'm building that topic point by point sa ating mga pinag-aaralan ngayon. Amen po ba? So ngayon, kung utak steward tayo, ano dapat ang ating galaw? Paano tayo mag-handle ng ating mga binibigay ng Diyos sa atin? Sasakyan, bahay, lahat. How do we handle it? Let me share with you 1, 2, 3, 4. 4, mga kapatid. Number 1, track it. Track it. Ang ibig sabihin niyan, know where every cent goes. Know how much really comes in. Track it. Ano ka na sound dito? Track it. Ikargam ti track. Amen. Teka na sawan, amwam numano nga talagat sumreg ken manut magasgastos. Track it. That is stewardship. Oh, as your pastor, do I know how much tithes and offerings come every week? 101%. Very much yes. Do I know how much is spent? Yes. I track it. That's stewardship. Amuyumot lang, numano nga talaga sumrag nga income yung kakamsat. Not only, di kidya gapot sweldom, wano negosyo, adanang tadking kat 1,000. Inik ka na kaninang mut 5,000. Part of that is a part of your income. Track it. Stewards have notebooks. Ada notebook tayo? Number 2, plan it. Anak ka na sa unti, plan it. Imulam, amen. Planwem. The difference between plan it and track it is this. Plan it is your financial budget. Track it is your financial report. I gathered all our pastors and financial secretary last week. Sabi ko, okay, let's evaluate, assess, and establish some system needed para mas efficient, effective tayo sa pag-manage ng pera ng Panginoon. You know what? Listen, you go to a pastor or a church or even a manager or a boss or a business owner. Ask them for their financial goal. Ang ipapakita sa iyo, financial report. The difference between financial budget and financial report is this. Financial report is thinking
where did the money go? Financial budget is, where should my money go? Therefore, ang financial budget, bago ka pa gumastos, plinano mo kung saan mo gagastusin. Ang financial report ay nag-iisip ka, bakit ganito, kinsenas pa lang ubos na, saan pa napunta ang pera? That's not stewardship. Stewardship is, you plan where your money should go. And not wondering later on, bakit ubos na? That's not stewardship. Kaya alam nyo, every family, if we want to really steward, kaya siguro hindi tayo mapagkatiwalaan pa ng Diyos ng mas malaki. Hindi tayo marunong mag-manage sa binibigay niya. Subukan nyo to, building wealth God's way. I tell you what, if you can be trusted with little, God will trust you with much. Because you know how to steward. Hindi lang tayo we know how to spend, we should know how to steward. Magaling lang tayong mag-spend pero hindi tayo marunong mag-steward. You know, my wife, all of my allowances, my love gifts, she is the ATM. Oh, di ba? Alanti misis. Sa kanya lahat. And I have 101% trust, nakataltal good tiriknak with her. Because sa kanyang notebook, we still practice an old-fashioned way. We practice it. Pagka natanggap na yung allowance, meron po sa kanyang notebook, groceries, food, transpo, at iba't iba pa. So, una, tatanggalin niya ngayon yung tithes and love offerings. Pati nga yung aking tithe, hindi ako humahawak siya. Pag Sunday, ibibigay niya na lang sa akin, o Dad, ito na yung tithes and offering mo. Kasi kung hawak ko, sino sa inyong katulad ko pag hawak mo, wala pang 1 hour ubos na. Maya-maya, may nakita ka dyan. Pastor, hindi alam dito yung pagpletem. Ubos. Naunawa nyo? Kaya pagka Sunday, binigay sa akin, ito na yung tithes mo. I-drop ko na dyan. You see? Tapos, after nyan, ilalagay niya na, ito yung para sa groceries. Sa groceries, general na bag yun, doon sa notebook. Pero may listahan pa yon. Ito ang kay Kiyon, ito ang kay Kier, ito yung mga kailangan sa kusina, ganyan-ganyan. After ng groceries, meron pa doon. Mga kapatid, uray basit pa iti sumsumrek. Kaya ti apo nga amom nga i-apply ti stewardship. Because if you're trusted with little, you will be trusted with much. Ang sistemang paandarin natin ay hindi utak mayaman. Utak steward. So brethren, plan it. Nagsimple lang. Apaka-basic to mga kapatid. Pero sometimes you need to be reminded. And you know what? Listen to me. Kas kailan nag-attend ti seminar, agbayad kay dapat sa 5,000 niyo. Next, what do you do with your finances? Grow it. Don't just spend everything. Grow it. Invest with wisdom. Amen po ba? Nakalagay yan sa Book of Proverbs. Nakalagay sa Book of Ecclesiastes. Hindi lahat ng ibinibigay ng Diyos sa'yo, pagkain. Ang iba dyan, binhi. Kaya sabi ng Ecclesiastes, magtanim ka sa 5 o sa 6 o sa 7. Sapagkat pagdating ng panahon, hindi mo alam kung saan diyang binhi ang tutubo. In other words, anong tawag nito? Yung spread out mo yung pwede mong magawa, hindi lang sa isa. That's why when young people come to me, because of that biblical foundation, pag may lumalapit sa akin young people, Pastor, pag-pray mo ako, itong kukunin kong course sa college, ang tinatanong ko kaagad, what's your long-term goal? Number 2, kung halimbawa, hammo maiubran to deta nga kurso, anat option mo? Kasi nag-graduate ka ng education. Nagpartininanang mo kalding, pimmasakat board exam, impartsandakat baka, 5 years hindi ka matla makastruggle. Kasi awan mo't opening. Ano to Bram? Kaya mahalaga na magtanim ka sa marami. Don't limit your option.
Because you never know. Tingnan nyo ang mga farmers, hanga may sa bukil ti amuda nga imula ti makatawin. Depende ta season di imula da. No mais, o di mais, tunukwan pagay, tama ti tumani? Padasam ti agmulat pagay di season ti mais, baka nagbalin. Padasam ti agmulat mais, ijay tempo iti kastoy. It won't because the season. That is very basic. Hello? So what do you do with your wealth that God gives to you? Don't spend it all. Grow it. So what do? Track it, plan it, grow it. Next, guard it. In other words, nothing should be wasted. Nothing should be wasted. Awan dapat iti masayang. No masanay ka, nga dimtsekan dagiti batit a masayang, you are building a bad habit. You're developing a bad habit. You know what I did recently? Manot MB tayo? Green, silver, red. 5. Including pasukin. O, sabi ko, okay, itratrack ko kung saan ginagamit to. Saan ginagamit to? Pastor, ginagamit yan pabatak. Kinitak ta Google, manong nga kilometro ti Bakara, aging ganat batak, and back and forth. 66 pagbalikan. Ipamulatan nga 6 to 7 kilometers per liter. Now I know, manot dapat gasolina deta nga lugan. Tatta, no kunada kanyak, Biyernes, Pastor awang gasolina nan, adakat sa bali nga nang usaran nyo. Kasi amok nga dapat aging gat Domingo, umanay deta a gasolina. Pag wala tayong ganong check, mga kapatid, kahit kumikita ka ng malaki, ang daling maubos din. That's why guard it. Now, do we have a biblical example? Okay. Anong sinabi ng ating Panginoong Hesukristo nung napakain po niya yung 5,000 tao, may natirang 12? Sinabi niya ba, pabayaan nyo na yan, sobra na yan. Ano sabi niya? When they were filled, He said unto His disciples, gather up the fragments. Anong sinabi ng pastor na nag-preach? Gather up the pregnants that remain. Oh, mga buntis. Ano sabi ni Jesus? Gather up the fragments, mga natira, that nothing be what? In one word, walang dapat masayang dyan. The Lord does not want waste. And it does not only apply to money, it applies to time. Isu nga sika nga mahilig nga bulakbol, you're wasting your time. Hindi na tama yung ginagawa mo. Hindi na tama yan. Oh, kita nyo? Ang pagkaganda to mga kapatid. Tuloy tayo ito maminsan. Amen. Parang maituloy kong tumanan. Did you learn something today? Pag-collect kayo 5,000, di daan? Joke lang. Mga kapatid, to God be the glory. Sigurado agawid kayo. Dito pala pampanunutin nyo. Well, let's all stand together. Let's close the service. Umawit tayo, to God be the glory. Great things He had taught us, second verse. Or third verse, I think. Great things He hath taught us, great things He hath done. On the third now. Great things He hath taught, great things He hath done, and great are rejoicing through Jesus the Son. But purer and higher and greater will be our wonder, our transport when Jesus will sing. Praise the Lord, praise the Lord. Let the earth hear His voice. Praise the Lord, praise the Lord. Let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give Him the glory. Great things He hath. Amen. Ano lang ang isip na paganahin natin? Isip mayaman ba? Isip mahirap ba?
Isip, edukado. Anong isip? Isip? Steward. Lord, thank you so much. Dito pa sa church namin natututunan ito. Dito talaga dapat. Because as your people, your ways is different from the ways of the heathen, the unsaved, and the world. We do not want to use the ways of the world. Kasi kaskam lang nangusaran iti premium ka DJ makina nga diesel ti gasolina na. Mas per DJ engine if we use a premium to a diesel engine. Lord, we are Christians. Hana dapat dagiti worldly principle ti i-apply mi ti biag mi. So Lord, thank you. It's very clear to us. It's purpose before profit. We realize, Lord, that if there is no purpose, then money becomes the idol. And Lord, we thank you that you taught us that at the end of our journey, it's not about how much we accumulated, but did we fulfill our purpose to honor and glorify you. Panginoon, salamat din po doon sa steward's mindset. Adot nagkurangan mi deti apo. Pela nga na-lecture, ado tinagkurangan mi. Kaya't mi nga urnusan na po. Kat sigurado, no apay apo, makitak apo from your word and the promises kan deti turong ti ministry. Kaya't mo nga i-prosper, ti biag dagiti kakabsat. Ngam no di mi amo jay sistemam apo, kasla dete, adda kami ti church, ngam di mi mat amo dob ubraan mi. So Lord, help us. Dismiss us with your blessing today in Jesus' name. Everyone says? Amen. Okay, tukaw tayo kakabsat. The ushers will facilitate our exit. Shake hands with our visitors, ha? No, dakaabayot ng bisita, kamayan nyo sila. Thank you for coming, kunayo, ha? May mga bisita pa tayo rito, ha? Kamayan nyo sila. Thank you for coming.